balang araw guys, pag-usapan natin yung problema. So kailangan itong i-under ko ng general pull out kasi nga ang tunog is nagmumula talaga sa loob ng makina. So either valve train knocking o Conrad bearing, Mindad bearing, so marami guys. So wala na ibang gagawin dyan, is kailangan na siyang i-general overhaul. So once na mabuksan na yan guys, so makikita natin yung mga possible cause kung bakit maingay. So hanggang to guys, kailangan mong tanggalin yung kanyang barbula, yung kanyang camshaft, kailangan mong i-polish, and then yung kanyang Conrad bearing, Mindad bearing. So pag ganitong mga cases guys, general overhaul na po yan. So yun po yung mga number 1 na problema sa mga ganitong mga bagay. So tingnan natin guys, after ma-overhaul, ma-rebuild natin, check natin kung anong kalalabasan ng pag-uusap. So check it. Start. Yun. So ayan yung makina. Wala na yung parang sumasabog yung knocking na crankshaft na okay. Pagpalang araw, Suzuki DA64 ang problema, knocking. So pakinggan natin guys. Ganda ng design, kita nyo. Ayan, ang cute, kulay pink, ganda ng setup. Pati dito, ayan, ganda talaga na nangyayari. Okay yung gawa, yung setup okay din, semi stainless. Okay, so pakinggan natin ang engine. Yun lang, nanginginig yung makina, vibrate, lakas. Diba? Maingay, o pakinggan natin. Ito yung problema. Problema yan guys. So samahan nyo ako sa basic point so na gagawin natin. Sabay nanginginig aircon. So ang hatol nito is general overhaul. Pag mga ganitong mga makina guys na nakakarinig kayo na parang knocking sound, especially sa may main journal, so ibig sabihin ang main bearing mo, yung Mindad bearing, Conrad bearing, thrust washer, so yan po yung nagiging issue dyan. Lumuluwag, nasisira, at yung natawag na kinakain mismo ng kanyang bakal sa bakal. Okay, so ibig sabihin guys, general pull out siya, and then general overhaul na ang kalalabasan. So ayan guys, pinulautan natin yung buong makina. So kailangan talaga siyang baklasin, and then check natin after that kung anong kalalabasan ng mga sira, possible issue at possible na remedy kung ano yung gagawin natin. So ayan na guys, baklas na yan, dire-diretso na yan hanggang ma-open. Okay, okay, so ayan na guys, totally backlash na. Kita na natin yung Mindad bearing. So dito may tama yung Mindad bearing, especially yung kanyang crankshaft. So ayan guys, hindi siya pwede i-polish. So dito malaki yung lalim. So dito okay naman. So ang problema na dito, malaki yung sugat sa may pinakabitan ng Conrad bearing. So kailangan talaga siyang either palitan o kailangan siyang i-resize. So check natin guys yung kanyang Conrad bearing. Tingnan natin kung ano yung hagod ng crankshaft dito. Ang Conrad bearing ang Conrad bearing ang tama, Conrad 3. Tara. So setting yun yung machine shop. Gusto kong palitan ng ulo ko ng ulo ng manok. Tapos ganun din yung Conrad bearing, Mindad bearing, tama din. Balik mo ng crankshaft po. Balik ang crankshaft. Tama ko. So machine shop to para matanggal yung Mga bolt niya. Jalan ka na. support talaga, problema. Ang cam shop, okay naman.
Okay guys, so ang gawin natin guys, maglilinis na tayo tsaka preparation. So kailangan tong linisan and then i-polish. So mano-mano lang guys ang gagawin natin ngayon. So pakita ko lang sa inyo yung mga pasilip kung paano namin titirahin to ng dahan-dahan hanggang sa mabuo. Bali yung crankshaft main journal, masishop natin yun, and then lahat ng head hindi naman siya nag-overheat. So kami na lang gagawa ng paraan para maibalik sa dati. So kami na lang nag-setting guys kung paano namin tinira yan. May isang video ko niyan kung paano ko siya sinet up, especially kung mag bulb natawag na bulb lapping. Okay, so mano-mano yun guys, kami nang gumawa nun guys. So fast forward natin para diretso tayo. Gamit ba ha? Brador ko, ping. Okay, so ayan na guys. Setting na. Kapit na lahat. Ayan. So, check natin. Pa-start natin. Start. Yun. So, ayan na yung makina. Wala na yung parang sumasabog yung knocking na crankshaft knocking. So okay na itong Brador at Ping Ramos, panalo. So yun lang guys, maraming salamat sa inyo sa walang sawang suporta sa aking mga follower, subscriber at sa ating YouTube channel. So please share my videos, subscribe my YouTube channel. Bye bye and God bless. See you.